RBWSN Records. Kung kita mangalagasnan, kung dirigid magpag-o, kano pa man, diin pa man mauan, kung araw ko, maghimo mo pa kaya, ako hagkanan hangkupan. Natutugtog sa kalagas, mapakialala sa ako ba kaya imhi ko baon, kung mabusag na ang tubog ko. Pagatong sa nalaw ang imbuhok magbubusag na lang, dungan nakit na maghihingiyap sa mga naglabay saan. Anak kaagi, ikabalik natin, ipapaginom-nom ko sa anak mga saan nga nagpakikugma para sa bisan mabusag na